Nagliwanag ang mata namin nang makita ang milk tea bench. Ang daming sweets. Nagusto ko yan. Ito yung cut. Kasi tatangkad ka lalo, mag-elongate na yung ano mo. Oh. Yes, dito kami sa, hindi ko alam kung anong area to. Ito na naman, prepared na naman. Nasaan yung shades mo, sis? Wala na naman akong dala eh. Ikaw na lang na naman ang may dala eh. Should I sit like kanang cherish? Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan, Jeff. Sumama-sama ka sa mga babae, Jeff, ha? Galingan mo. May narentahan po si Bunso na taga picture. $10 per hour na po ito. Aba, may pa Instagram na si Bunso. Sarap mag-walking dito. Ayoko nang umalis. Ayoko nang umalis ng Tennessee. Dito na lang ang gusto ko. Nice place. Babalik ako dito. Promise. Ito na naman po ang mga babaeta. Sige. Kaya nyo yan. Sama ako. Ito, first ever milk tea na matitikman namin dito sa US. Grabe. Nagliwanag ang mata namin nang makita ang milk tea bench. Ngayon lang ulit ng milk tea. Ito po, $6. Mas masarap pa rin ang milk tea ng Pinas. Kahit ano lang, kahit I love milk tea, mas masarap pa din. Green tea? Yes, everything. May pa-mushroom pa talaga, best. Kain na tayo, bibimbap. Na-miss namin, grabe. Enjoy your meal. Eto na, dito na kami, downtown Nashville. Eto na, pag party people, dito pupunta. My God. Woo! For the hockey! Andito na naman po si director ng pagpipicture. At si Mio Coutinho, alam. Ni Sir Etche, nandun tayo, nagpipedal. Asan na yung mga taga 304? Ayan, nagpedal sila. Kailangan kayo magpedal para party, pedal din. Woo!
Ang happy nila. Uy, guys, pag-picture niya, no? Pumuntang downtown yung mga hindi manginginom. Sure na bunso ah. Nakagala na bunso ah. Naku, para sa lolo ko sana oh. Balik natin dito si Ate Lisa nakaboots. Si Ate Risa nakaboots na dito. Pwede parang bibili ka ng tatlo. Buy one, take two free. Hindi pwede to sa winter eh. Ito. Pero pwede lang ba ano mo? Ito. Pang forma lang, di ba? Pang party. Cute to. Uuto na po ako ni Christina. Visit. Visit kat Christina. Ang bigat. Gusto ko yan oh. Ganda oh. Sino ba to? Si Riza. Eh, ako lang 200 ang isa. Mahal siya, oh. Kahit tatlo kayo mag-divide, 100 sa bahay. Oo. Pero cute siya. Oo, te. Ganito yung mga gusto ko ng ano. Perfect, no? Sure naman kami. Saan na kayo? Dito kayo. Ay, saan ba kayo pwedeng mag-picture? Wala namang laman ito. Ang daming sweets. Nagusto ko yan. Punta ng Taylor Swift vibe mo, be. Yung mamahal, 59. Yung puti maganda, bagay mo to, oh. Itong mga ganito, oh. Ay, pag naka-shorts ka, oh, bagay mo kaya itong mga ganito. Ako yung mambubudol sa'yo. Bilhin mo to, bilhin mo gano'n. Yung meron ka talagang friend na gano'n, yung supportive mambudol. Tapos hindi mo na yan makikita kahit Oo. kailan. Mga ganun. Mauubos na yan pag binalikan wala. mo pa. Ganun. Wala yung sa ibang store. Tapos, nakaganito ka, oh. Ito ka, tapos, kuha ka dyan ng brown na boots. Iba din. Ito, be, oh. 159. Mas mura sa kabila. Yung 159, tatlong boots na yun. Pero, Oh, pero mas maganda nga sa kanila. pero at least, dapat ko may sabi. Oo nga. Shopee, wala bang Shopee dito? Oh, mga ka-Swifty, nandito po ang vibe po ninyo sa Nashville. Huwag na po kayong pumuntang Texas. Dito lang po. Nandito na po lahat, mga pati ka-Elvis. Nandito po. Mga ka-Elvis na. Oh, ito na nga. Nag-offer ng knowledge test yun. Bigay. Uy, ito ba? Oh. Be, alam mo maganda to kapag ano, yung ganito yung cut. Kasi tatangkad ka lalo, may-elongate Oo. niya yung ano mo.
Oh, yung ganda. Sweet ba? 160. Ganda ng presyo. Ganda naman ito. Parang ano lang to, yung oyster. Opo nga. Habang ibubudol kita. Kumuha ka na, Ray. Huwag mo nang palagpasin ang moment na to, Ray. Coffee store. Pangkotsela, be. Ay, kung kailan naman na-focus ko yung sarili ko, sige, diyan ka pa tumambay. Sige, doon talaga sa to. Doon. Kung kailan na-focus ko yung sarili ko, sige. Na po, ang mga Swiftie vibes. Nandito na ta. Ay! Ito na nga. Ay, ito na nga. Hi! Oh. Si Rhea kasi ang binubudol ko. Bumili ka na, bumili ka na. Kasi hindi mo na. Ano, Bunso? Ano nang nabili mo? Ganda niya siya doon. Ay, bongga. Ay, bagay mo to. Bibili. Bagay mo yan, Beng. No? Kasi maliit ka eh. Jacket na ang dapat maliit. Tapos mag-jacket ka na ano. Sa balik kaya tayo. Shopee ata to eh. Pero ang mahal. Grabe ang mahal. Uy, Ray, oh. Bagay to kay Ray. Bagay yung sa'yo mga mahal. Ay, andito, Ray, yung mga boho talaga. Halika dito, Rhea, Nabales. Andito na po talaga, mga ka-Swiftie, ano. Shit. Wala po ba kayong pang winter na ganitong klase? Wala po kayong tag 20 lang, 10. Wala po kayong pang ano lang. Ay, mas mahal na naman, bes. Mas nagmahal ka. 70. Ang aray. Ilang oras to na training, bes? Ilang oras to na training? Ano po? Hindi na yan. Budol the second. Ay, tingnan mo. Budol the second. Oh, ayan na po. Bilhin mo na. Magkain mo lang yan. Next year ka. Next year ka na makakabalik dito. Ang tananing. Oh my God. Ang cute pang bata. Ay, yung mga mas maganda talaga tong mga to. Tingnan Quality mo yung- niya. Oo. Yung hindi to pang summer eh. Yung mga pang madam to eh. Ay, iba talaga din, bes. Mga pang madam na to eh. Ang My God. Yung parang suede. Yung tela niya, oh. Ganda. Yan. Yung mga ganito, oh. Pag nag-beach ka, Yan, ay, yung naku, cute. makauwi na nga ng Pinas. Wala namang beach sa pupuntahan dito. Ito, Bunso, bibilhan kita. Suot mo. Panlalaki naman siya. Hindi, kaya mo yan. Wala lang. Panlalaki. Ah, ito na lang, ito na lang. Pa-butterfly. Oh, ayan, be. Naka-shorts ka ng ano, yung green kanina. Tas ito, oh. Ayan. Para Gusto ko todo, makita si Faith na ganito. todo balat na, Faith. Labas ba? Walang pakialam ang mga tao dito. Yung type. Uy, hindi. Ito yung mga kay Rhea, oh. Mga dalagang Pilipina. Mahaba. Jack Sparrow, what's that again? Napapatawa na pa si Rhea. Calling Georgia, Kasi nakapwesto lang. still Georgia line.